mo dyan. Wow! Pinapatay-patay ikot para tipid sa gas eh. Wala pa sila ano, yung isang grupo. Ano yun sila? Ito kay Alex na to, ini-istro yung gas eh. Kawayanan niya. Kawayan plantation to. Ay, plantation to talaga. Hanggang Ah. kabilaan. Mababait naman. Umiiwas sa checkpoint. Dinala namin ang checkpoint dito. Maganda na yung daan. Maganda na oh. Ay, ang ganda dito no? Pinaganda na yung daan. Kuwan na. Yan may. Sila no? Oh, dyan Tay, ba? bakit nila ginawa yung kalsada na to? Ito daanan ng ano siguro yung tagad diyan. Ah, may ano pa dyan? May baryo pa dyan? Community. Ah, at may signal din dito. Naririnig ko. Oh, Hey, solid dito. Tingnan niyo yung view. Ayun yung Sambales oh. Alright. Hey, Sambales. Malapit lang naman yung target place natin, kaya consume nyo lang yung oras. Saya maglaro dito, ang ganda. Simula dito. Oh. May Kuha na signal ko kayo. dito. Hindi pa kayo magpipicture dito? Kuha lang, kuha lang. Oh, sige, kuha lang. Oh, wait lang, papalipad din ako. Paakyat tayo Mga ilang oras pa to? Pag ano yan, no? Sabi natin, mga dalawa pa. Kung talagang consume natin yung oras natin para sa vlogging nyo. dalawa pa. Dalawa. Dalawa. Eh, may bahong ka tayo. Tay, may tinapay ako. Mayroon ako. Hindi kayo magugutom, may tinapay ako. Ayos tayo. Nung ano, sa Takadang, hindi na makausap eh. Wala kasi tinapay na baho si tatay eh. Kaya nahirapan Hey, kausapin. what's up? Dito kami sa ano, nasa taas kami ng bundok oh. Ayun yung Sambales oh, yung dagat. Ano na? Dating pinapanood natin ngayon, manifest. Kasama na natin. Solid, sobrang bait. Mamaya, bigyan ka kasi.
wait lang. Ito masarap niyan, puto kalasyaw. Wow. Sa taas ng bundok. O tay, puto. Puto bugal yun. Puto bugal yun. Puto bugal yan ba yan? Oo, nasa bugal na tayo. Nasa bugal yun na tayo eh. Tatay talaga, pagka talaga may tinapay tayo at ano, talagang solid tayo, solid. Pag walang tinapay yan, laging unahan na. Inaantay na tayo. Kami na. Lamig ayo, oy. Oh, may break muna kami dito. 15 minutes lang yung ano yun, par, tray. 15 minutes lang. Yung sa mabilis. Walang. Starbucks. Starstruck rice bag. Yung unti. Starbucks lang yan. Uy, sarap. Tawanan lang tayo. Basic lang kay tatay oh. May kahirapan din talaga. Sige na, sige na. Mga ilang minuto pa dito tayo? Ay, malayo pa. Isang oras pa. Ayun, ayun. Yan, baba natin lang yung konti. Oh. Diba? Oh. Yan. Yun. O diba? Hindi, okay na yun. Masabi pa yung ano eh. Pinagpatan, yun. Thank you po. Wasagi. Dito ah. Kanina labig sa taas eh. Baba na eh no? Ang labig sa taas kanina eh. Magbabad tayo sa tubig. Ha?
Oo. Pero sana bro, kung yung lagoon na, doon sa may baboyan, no? Meron din doon, falls, yung Tigin Falls, matadaanan din natin. Mapili na lang tayo doon. Sa pambundok. Malapit-lapit na rito, tay. Magpalusong na tayo sa tapos river Isang crossing. ahon na lang, tay, tapos palusong. Ano na, river crossing na ang laban natin. Pag huwag niyong tatanungin si tatay kung patag. Patagilid daw eh. Ah? Patagilid. Parang ano lang, buling. Sige tay. Sa likod ako para Sa ano, likod, oh. Sige. para makakuha ko ng Habol na. makarecord din ako ng mga tumba. Akala ko para makatulong. Para maka-video pala. Sige, sige. Let's go!
tatay oh. Yung tawa ng tatay eh. Sabihin nyo kasi nililista ko yan eh. Lalagay ko sa caption eh. Wala kang ebidensya naman eh. Hindi mo napicturean. Indicate ko yung mga name. Kaliwa pa yung tumba. Ano na? Sa kanan, tapos iwan yung Para bahala magkabot sa'yo mamaya. Basta huwag mo lang dagdagan. Nakailan ka na, Mar? Wag mo nang dagdagan. Bonus na ako! 3 points, 3 Oh, points. bonus na ako! Oh, mamaya. Last one, bangko na. Ano, tara. Oh. One zero. Sakto tayo. Ah. Sinadya yung kahoy na yan. Let's go. Tata. Hindi na, para hindi tayo gagabihin.
maganda dito. Malambot dyan, malambot. Kasi dito. Oh, talaga. Sige, bilis. Kaya mo na, David. Isang round pa. Dalawa na lang ata. Ilan? 5 pa. 12 tayo, di ba? 11 lang. Ay, 11 lang. Hindi pala kasama yung isa, yung naka-WR. Isa pa. Hindi, si ano,
nyo? Liko-liko na gano'n, banking nga. Dito bumabanking tayo sa ilog. Anong ginawa nyo? Tatoy, basic lang oh. First time ko lang maranasan na bumabangking sa ilog. Ginawa yung highway? Ginawa do highway. Si tatay pala ito nasa likod ko. Siya yung binabasa mo. Ano ulit? Update. Simple lang update. Wala pa. Habang nadagdagan, Wala pa. baka nandadaya kayo ha. Mahigpit yung auditor natin ah. Baka nandadaya kayo ha. Lalagay ko sa caption yan. J4, isa. Isa pa lang ako. Francie, 3. The rest, wala pa ano. Wala pa naman.
ha.